Tapos na ang Pasko pero hindi lang mga handaan dahil ipinagdiriwang naman natin ang bagong taon. Kaya naman magluluto ako ng isa pang magical handaan dish kasama ang mga espesyal na tao sa aking buhay. Please welcome back my loving wife and my daughter, mae-enjoy Logro! Yay! Happy New Year! Hello naman, May. Hello. Bakit itong magic roast chicken with mansanas, kastanyas, stuffing ang pinakapaborito ninyong inihahain? Pinaka-favorite food ko talaga, di ba, chicken? Ang masasabi ko lang, kasi siyempre, favorite yun ng mga anak mo. Lalo na si Matet. Lutuin na natin ito. Go. O sige, hiwain mo yung sibuyas, Matit. Yes. Okay? Baratan mo yung mansanas. Ayan. Dalawa tayo. Yung stit, ha? Yung. Kasi ito palaman. Okay. Pwede naman kung wala kang kastanyas, pwede mo lagyan ng walnut. Ayan, walnut natin. Halo natin dyan. At ilagay mo itong giniling. Giniling dyan. Alright. Pasas. Ayan. Naku, sarap nito. Then, lagyan natin ng itlog. 1. And then 2. Okay. Then, kutsara natin pakiabot. Yung sibuyas. So, lalagyan natin ng breadcrumbs para sa extender natin, para hindi siya maghiwalay. At para umapaw ang lasa ng ating stuffing, bubudburan natin ng 8 grams na Magic Sarap. Yes! Pinapangat nito ang iba't ibang ingredients ng ating stuffing. Ayan! Kaya nga, nako, ito na. Halo-haloin lang natin. Dahil napakasarap nito kapag may Magic Sarap. Dati naman natin ginagawa yan eh. Oo. Kaya nga, love na love mo to eh. Lalo na pag may magic sarap. Yes naman. Ito naman yung chicken. Bubudburan ulit natin ito ng ating Magic Sarap na 50 grams. No, ito. Ayan. Para maging magical ang ating New Year, i-rub natin ng ating Magic Sarap yung ating manok. At manunot ito sa buong manok at doon sa balat hanggang doon sa laman. Yan, irarap lang natin. Ang Magic Sarap ay may 50 grams and 100 grams big packs na. Perfect sa pangmaramihang lutuan. Kaya pag pangmaramihan ang luto, Magic Sarap lang sa ating big packs na yon. Ito yung ating palaman. Lalagyan natin dito. Kaya nga malasang-malasa kasi nasa loob at labas ng ating manok. May laman siya at mayroon ding Magic Sarap. Nag-aagawan, di ba? Yung apo mo, lalo na. Minsan nga, tinatago pa ni Matet eh. Oh, ikaw rin, tinatago mo yung kalahati nito eh. Huwag mo naman ako, iba ko naman. Mamaya sabi nila, totoo yun. Ilagay natin dito sa ating roasting pan. Okay lang. Excited ka na ba? Yes. Magtatago na naman ito ni Matit ang kalahati niyan. Ngayon, ang gagawin lang natin, lalagyan lang natin ng cooking oil. Then, ilagay natin sa oven. Sa 1.5 hours to 2 hours, ilagay natin sa oven. Dito. Okay? Gagawa tayo ng gravy. Kunting oil lang. Yan. Okay? Then after the oil, garlic agad. Then, mushroom. Slightly brown. Now, slightly brown. At saka natin ilagay yung butter. Yan. Uhu! Wow. Kapag ang butter natin ay nasusunog, mapait. At saka natin ilagay yung ating flour. Slightly brown, at saka natin lagyan ng tubig. There you are. There you go. Ganda ng kulay, oh. Alright, kunti pang soy sauce. Kunti pa. Yes, para maging brown talaga. Ayan na. Oho! Yun, no? Yahoo! Mainit ha, mainit. Ayan na. Oh, yun. Wow! Itong katas niya, ilagay natin dito para lalong sumarap. Yun ang pinakamasarap doon. Yun pala ang pinakasekreto mo. Yan ang sekreto doon. Alright. Gravy sauce. Naku. Sa gilid lang. I love like this. Wow! Matit. Yum, yum, yum ba? Okay, so, yum, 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 yum! Luto na ang Magic Roast Chicken with mansanas, kastanya stuffing.